ron sa Petronas Twin Towers and di siya nindot diri sa ubos ikuha, so maglakaw mi mangita ko mi place nga maka-set up ko sa akong tripod and the camera. So mostly ang uban kay mag-selfie sa ubos, which is maglisod. Kay di makita ang Twin Towers, magpalayo ta. Kay mostly people lang na diri ato mi sa atbang para makuha na ko. Puro tao ang mapicturean. So yeah, puro tao na. So crossing me sa road to picture it sa atbang. So mangita mig intersection na dito atbang. So going na mi as much as possible magpalayo sa Petronas Tower. Kaya akong target is ang light trail sa sakyanan. Na, kita ka nang ikuanan po nila. Okay. Stop to ta akong pwesto pero dagan din sila. So, kita na lang kong angle na and then nag 30 second shutter speed ko diri sa atbang sa Petronas Tower and hopefully makuha rang light trails then walay mo pass by nga mga tao or sakyanan sa timing ano na. So, mao ni yung resulta sa 30 second shutter speed. Pasensya sa plastic kay mabugat. So this is us kung maglaag tanawa among kabuang. Gamit yung plastic siya may gikapoy giuhaw. So that's it guys, moto ang amo ang kuha or shots diri sa Petronas Twin Tower. Kapoy. Tomorrow morning Namis dito diri kay buntag walay tawo. Ingaw kayo mag-gusto ng ganin ra sa mga Yeah. nice. yes. Yes, karon good poster the good eksakyan na the good tao. Because malimoch. Gabi sila manglihok. Busy sila mga buntag na ako. Malimoch. So moto mo mga shots sa Petronas Tower. I'll see you later sa Bato Caves. Mga small videos na lang. And good night.